muli, Pilipinas. Masaya naming ibinabalita na pinirmahan ng Pilipinas ang isang supply agreement sa Pfizer para sa pagbili ng 40 million doses. Ito ang pinakamalaking bilang ng bakuna na nabili ng Pilipinas. Ang shipment ng Pfizer ay inaasahang darating ngayong Agosto. At dahil sa supply agreement na ito, 113 million doses ng bakuna ang ating na-secure. Ito po ang nabili at bibilhin pa. 26 million doses ng Sinovac, 7.5 million na rito ay dumating na po sa bansa. 10 million doses ng Sputnik, 180,000 po dito ay dumating na sa bansa. 20 million doses ng Moderna, 17 million doses ng AstraZeneca, at 40 million nga po doses ng Pfizer. Idadagdag pa natin ang commitment ng COVAX facility na 44 million doses ngayong taon. At ang 1 million dose ng Sinovac donation galing po sa China. Suma total, ngayong meron na tayong inaasahan na 158 million na doses. Sapat-sapat na po para sa kabuuan ng ating populasyon. As of June 2021, 6 a.m., nasa 12,705,870 doses of vaccines ang dumating na po sa Pilipinas. 7.5 billion po ay Sinovac, 2,556,000 ay AstraZeneca, 180,000 ay Sputnik V, at nasa 2,469,870 doses po ay Pfizer. Ang tanong, kaya pa ba nating magbakuna ngayong bulto-bulto na ang supply ng parating? As of June 19, 6 p.m., nasa 8,222,759 doses na po ang na-administer sa buong bansa. At nitong Martes, June 15, ating nai-record ang pinakamataas na highest daily vaccination rate na 322,929. Kung inaasahan na maabot natin ang 500,000 daily vaccination rate bilang target. No? So kayang-kaya po ang ating target. Dahil napatunayan na natin na kapag sapat ang supply, umaabot na tayo ng 322,929 doses per day. Siyempre po, pag dumami pang supply, wala pong problema yung 500,000 per day. Now, meron po nagtatanong, kung darating po yan ng Agosto, yung 40 million, aabot ba tayo sa target nating 70 million by December? Siyempre po, kasi kung 500,000 per day po yan, 10 days is 5 million. So, kinakailangan lang po natin 20 days para po maubos yung first dose ng dumating na 40 million na Pfizer. Samantala, dumating kahapon po ang mga medical experts mula sa Israel Ministry of Health para ibahagi ang kanilang best practices. Kasama na ang vaccine deployment at vaccination program, cold chains and logistics management at data management ng buong Israel. Magkakaroon din ng site visits ang medical team ng Israel habang narito sa Pilipinas. Kung inyong matatandaan, ang bansang Israel ang isa sa mga bansa na nag-lift ng kanilang outdoors face mask policy matapos matagumpay na nabakunahan ng marami sa kanilang populasyon. Siguro po importante pagbisita nitong ating mga kaibigan galing sa Israel dahil nais din natin magkaroon ng maskless Christmas. Kaugnay nito, mamayang gabi ay magkakaroon ng Talk to the People address kung saan ang polisiya sa face shields ang isa sa mapag-uusapan. So yung mga nagtatanong, kailangan pa ba ang face shield? Ang malinaw po ganito ha, hindi na po kinakailangan ng face shield sa labas kasi hindi naman po inapila yan ng IATF. Ang inapila lang ng IATF yung pagsuot ng face shield sa loob kasama na po sa mga malls at iba pang mga commercial establishments at saka sa mga pampublikong transportasyon. COVID-19 update naman po tayo, no? Itong ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 23 po tayo sa active cases. Number 131 sa cases per 100,000 population. At number 90 po sa case fatality rate. Meron tayong 5,803 na mga bagong kaso ayon po sa June 2021 datos ng DOH. Saludok po kami sa ating mga medical frontliners at nananatiling mataas ang ating recovery rate. Ito ay nasa 94%. Nasa 1,277,715 ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot nating binabalita na nasa 23,621 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.74% po ang ating fatality rate. Puntahan na natin ang kalagayan ng ating mga ospital. Sapat ba ang ating mga ospital? Sa ngayon po, sapat. Pero mag-ingat po tayo dahil itong Delta variant nito mas nakakahawa, mas nakakamatay. Pero sa ngayon po, sa Metro Manila, 43% lang po ang nagagamit na
ICU beds, 38% lang po ang nagagamit nating isolation beds, 32% ang nagagamit nating ward beds, at 32% ang nagagamit nating ventilators. Sa kabuuan ng Pilipinas, 57% po nagagamit nating ICU beds. Mapapansin niyo po talaga na dumadami yung na-ICU outside of Metro Manila, kaya tumaas po yung national utilization natin ng ICU beds, no? Ganun din po sa isolation beds, mas mataas po yung ating ginagamit nationally, 47%. Ward beds natin, 46%. Ventilators ay 36%. Sa ibang mga bagay, magandang balita po, pinirmahan po ni Presidente Rodrigo Roque Duterte noong June 18 ang Executive Order No. 139 na nagbibigay ng otoridad ng pagbibigay ng death at burial benefits sa Indigenous Peoples Mandatory Representatives or IPMR sa mga barangay. Inatasan ng DILG na pakikipag-ugnayan sa Department of Budget and Management at National Commission on Indigenous Peoples na alamin ang kinakailangang amount para makover ang payment ng death at burial benefits ng IPMRs sa barangays na namatay during their term of office at isama ito sa annual budget proposal subject sa regular budgeting process. Dito po nagtatapos ang ating briefing. No? Makakasama natin po ngayon ang ating suki din, si Dr. Cynthia Salome ng Philippine Genome Center ng UP Manila. Ma'am, ano na ba ho ang recorded na presensya ng iba't ibang mga variants? Ang tanong ng lahat, yung mas nakakamatay talaga at mas nakakahawang Delta variant na unang nalathala sa India. Marami na ba hong kasong ganito sa Pilipinas, no, para mapaghandaan? The floor is yours, Dr. Saloma. Magandang hapon po sa lahat sa ating mga tagapakinig at nais ko pong ibabalita sa inyo yung ating latest updates sa ating detection ng variants. So sa sinabi po ni Spokesman Roque kanina, in total po yung ating bansa nakatala na po ng 17 Delta variants. Dati po 13, tapos nadagdagan po ito ng 4. At gusto ko pong ipahiwatig sa inyo yung ating mga nalalaman natin po dito sa Delta variant. At saka later po pwede po kayong magtanong. So yung pangalawang slide po. So ito po yung Delta variant. Bakit po ba yung kahit bansa sa buong mundo ay nababahala tungkol sa Delta variant na ito. Marahil po nalaman na natin na yung WHO gumawa po ng bagong nomenclature system para madali po alalahan yung mga pangalan nitong mga variants of concern. So meron tayong Alpha, ito po yung na unang naitala sa UK, and then we also have the Beta variant. Ito naman po yung unang nai-report sa South Africa. This is the B.1.351. And then we also have the Gamma, which is the P.1. Ito naman po yung unang nai-report sa Brazil. At saka yung pang-apat po na variant of concern is called the Delta variant, and this was first reported in India last December 2020. Ano po ba yung characteristics itong Delta variant na ito? So itong variant na ito, marami po siyang mutation sa spike region ng protein, pero yung binabantayan po niyang mutation, o kumbaga yung kanyang hallmark mutation, ito po yung E484Q at saka po yung L452R mutations in the spike region. Nakakabahala po kasi alam natin na yung alpha variant is about 60% more transmissible than the wild type variant, yung original po na variant na naisabi na itahala o na-report mula Wuhan. Pero on top of that po, itong Delta variant, mas 60% more transmissible pa siya kesa doon sa alpha variant. And there's also po the possibility na mayroong decrease in convalescent plasma binding. So pero po siyang posibilidad ng immune evasion na sinasabi natin. So dito naman po sa Pilipinas, initially 4 po yung nathala natin sa ating mga international travelers at saka yung shampoo na na-detect natin doon sa ating mga seafarers from the MV Athens Bridge. Sa ngayon po, meron tayong 17 all in all na mga Delta variants na whole genome sequencing dito sa Philippine Genome Center, at may lahat po sila puros international travelers. So far po, we have not detected any community spread. So ano po yung ano po ba yung mga characteristics nitong Delta?
Delta variant. So please, tingnan natin yung R0. Ang R0 po, ito po yung level or a measure ng contagiousness, no, ng isang variant. So for example, yung original virus that was first described in Wuhan, pwede po siyang infect ng 2 tao. Tapos yung may D614 gene mutation na nag-cause po na first wave sa Europe noong June last year, pwede po siyang maka-infect ng 3 tao. Samantalang po itong more highly transmissible na sinasabi natin UK or Alpha variant, pwede po siyang maghawa ng 4 o 5 tao. Pero yung Delta variant po, kaya niya maghawa ng up to 8 persons. Kaya kailangan po tayo talagang pagtibayin yung ating mga border controls at magsika po tayo na hindi makapasok at saka hindi po ito makaspread sa ating bansa. So gusto ko lang ibahagi sa inyo kung ano pang ginagawa nitong genomic biosurveillance, ano ba yung importansya ng whole genome sequencing. So ito po example lang ito ng isang phylogenetic tree. Dito po sa whole genome sequencing, gumagawa po tayo ng tree kasi nakikita po natin kung ano yung original o kaya yung root virus at paano po nag-mutate yung virus from person to person at as it spreads to sa community natin at sa iba-ibang bahagi ng mundo. So kung titingnan po natin itong siya pinakamataas, ito shampoo ito. Kung titingnan ninyo, ang DNA sequence nila, nakikita natin na they form a cluster of linked cases and these are all po nanggaling sa ating mga seafarers doon sa MV Athens Bridge. Samantalang yung iba po naman nating 4 pa, makikita natin dito na yung mga nanggaling UAE at saka Belgium, iba naman pong cluster sila. So itong interesting po dito sa ating mga seafarers na nanggaling sa Delta, MV Athens Bridge, hindi po sila bumaba ng barko when they were traveling to different places in the world, including India. Our seafarers did not go to the shore. In fact, yung mga ibang tao po, yung pumunta sa loob ng kanilang barko. At that also reflects to us kung bakit po very alarming itong Delta variant na ito. Kasi itong ating mga seafarers, MV Athens Bridge, they not went down. Most likely, the possibility exists na baka nahawa po sila sa either sa mga customs agent or sa mga stevedores na pumasok po sa barko nila. No? So this is a very confined environment and that tells you the meaning ng sinasabi natin are not na walo. Next slide, this one po. Ma'am, wala kaming nakikitang slide. Talaga po? Opo, sorry po. Opo. I will do it again. Nako. Hindi naman po. You can just flash it very quickly. Okay, very quickly. This one po nakikita natin. Nakikita na? Meron na? Okay, cool. Ito po, nakikita ninyo? Ano, meron na? Hello po. Yes, wala pa rin po. Meron na? Wala pa. Bakit? Well, anyway, going on to your last so slide. I will just continue my presentation po. Ano ba ang mga characteristics nito? Number 1, that the Delta variant is rapidly spreading around the world po. Sinasabi ng WHO sa Europe that it is poised to take hold in the region at nakikita na po natin itong Delta variant sa 80 countries around the world according to the WHO. And sa UK po, you remember they are already highly vaccinated. We increasingly see that in the beginning, dapat natin maraming Alpha variant doon. Pero ngayon po sa kanilang data, about 91% of the recent cases po ng yung UK COVID-19 cases, puros Delta na po sila, no? At saka sinususpect na they are really alarmed or concerned na baka ito yung mag-cause ng third wave of COVID infection sa UK. Pangalawa po, not only is it rapidly increasing, it appears to be highly transmissible. So sinabi ko kanina, sa estimate po ng England na 60% more transmissible than the Alpha variant. In addition to that po, it is associated sa medyo iba po yung kanyang symptoms sa itala po. For example, sa Southern China, na sinasabi ng mga doktor doon na yung mga pasyente mas mabilis magkasakit. Ibig sabihin, yung kanilang pag-worsen ng kanilang symptoms mas mabilis at ang pag-deteriorate nila mas mabilis compared po sa dati nilang mga pasyente na may COVID-19 cases. At saka there is a possibility rin po na yung mga younger people kasi they are likely to develop their symptoms at saka hindi rin pala sila na-vaccinate. So, pwede pong sila yung mag-spread nitong Delta variant na ito. Pang-apat po, the people who are more likely to be hospitalized, people who are more highly to be hospitalized with the Delta variant. At saka sinasabi po ng Public Health England na over the Alpha variant, twice po ang risk of hospitalization nitong
Delta variant na ito based on the study sa Scotland, ano? At saka siyempre, yung mga taong may underlying medical conditions, siyempre, sila po mas higher risk. And lastly, mukhang hindi po masyadong effective yung isang dose lang ng vaccine. Kailangan po talaga 2 doses. So sa data po ng BioNTech or ng Pfizer at saka po ng AstraZeneca, pag na-inject po or naka-vaccinate po ng complete at saka mga 2 weeks later, about 92% or more po yung protection niya sa vaccination. Kaya gusto ko lang ipahiwatig sa lahat na yung yung Delta variant na ito, na i-detect na po natin sa 17 cases, pero puros po sila international travelers. We have not detected them in our communities yet. Kaya po we have this unique opportunity, the opportunity now to prevent their entry into the country and the spread in our communities through strong border control. At saka po, hindi lang naman siguro ito yung last na VOCs na mangyayari sa atin. Kaya kailangan po talagang pag-ingat tayo at paigihin pa natin yung ating mga control measures. Maraming salamat po. Maraming salamat, Dr. Cynthia Saloma. No? Punta na po tayo sa ating open forum. Go ahead, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque at kay Doc Saloma. Question from Laila Salaverry of Inquirer. Secretary Galvez says 40 million Pfizer doses are arriving by October and he expects this to help the country achieve herd immunity by year-end. Question, how can the government guarantee that it can administer these doses in 2 months before the year ends? Well, unang-una, Laila, hindi naman tayo umasa lang sa Pfizer para doon sa tinatawag nating population protection. No? Patuloy po ang ating pagbabakuna at kanina nga po, binasa ko, mahigit 8 million na yung ating nabakunahan. At siguro kung pagdating nila ng Agosto at magtuloy-tuloy ang trend, maghihigit pa tayo sa 12 million by the time we start using yung Pfizer na binili natin. Pero napakita na rin natin na 322,000 a day jobs kaya natin. So yung ating target po na 500,000, di po imposible yun. No? Ang ating sinisiguro lang yung sapat na supply para nga tuloy-tuloy na yung 500,000 a day na posibleng mangyari dahil nasa 322,929 doses na po yung pinakamarami nating naturog. So sabihin natin na yung computation ko nga po, kung 500,000 a day at meron tayong 40 million na parating, ang first dose po niyan ay 20 million, ang 10 araw po ay 5 million. So in 20 days, tapos po yung first job para sa paparating na 40 million na Pfizer. So malapit po tayo sa ating goal dahil I repeat, hindi naman natin inantay talaga ang Pfizer. Nagsimula na po tayo using other brands of vaccines. Opo, yung follow-up po niya, is there a new target daw, target date for achieving herd containment? Or can this already be achieved with the doses delivered earlier before the Pfizer doses arrive? Gaya ng sinabi ko po, mahigit 8 million na pong bakunado sa atin. So by the time dumating po itong Agosto, mas marami na po tayong mababakunuhan. Baka kaya na natin ang 12 million yan. No? And we're aiming between 50 and 70 million. For Dr. Saloma, the DOH earlier said that the Philippine Genome Center proposed to procure 2 additional genome sequencing machine. Has this been completed? And if it has, how has this improved our detection of COVID variants? Okay, gusto ko lang ipahiwatig sa inyo na hindi po tayo bibili ng sequencing machines. Ang Philippine Genome Center po, we have at least 5 next generation sequencing machines. Siguro yung i-refer po ng DOH yung automated RNA extraction. So we have several next generation sequencing machines po. Pero yung automated extraction, para mabilis po yung pag-extract natin ng RNA sa ating mga samples, hindi ba po natapos yung procurement na? Opo. Thank you, Doc Saloma. Punta naman tayo kay Mela Las Moras. Hi, good afternoon, Secretary Roque, at good afternoon din po kay Dr. Saloma. Secretary Roque, unahin ko lang po yung issue sa face shield. Just to be clear, kasi nabanggit niyo po kanina, basta nasa labas ng bahay, ay hindi na kailangan mag-face shield. Ito po ba yung ipatutupad ng policy? So mamayang gabi po ba, ang i-expect na lang po natin yung decision para sa indoors? Oo, kasi ang apilan naman po yung sa indoors at saka pampublikong mga transportasyon. So, kumbaga, hindi na po inapila yung pagsusuot ng face shield sa labas. No? Pero importante
lagi ko pong ulit-ulitin na kasama pa rin yung mga pampublikong transportasyon at yung mga indoors, kasama po dyan yung mga palengke na matao, no? At mga malls. Opo. And sir, kapag ang isang tao ay lumabas ng kanyang bahay, let's say mag-exercise o maglakad-lakad, hindi na siya dapat hulihin kung wala man siyang face shield, basta naka-face mask. Tama po yan, hindi po yan kasama doon sa inapila ng IATF. So yung hindi naman po inapila, that's immediately executory at kaya nga po yung immediately executory yung face mask na lang po paglalabas po tayo. Except for sa public transportation at saka doon sa mga enclosed or di naman kaya yung mataong lugar gaya ng public markets. Opo. And panghuling tanong na lamang po mula sa kasamahan kong si Karen Villanda ng PTV. Secretary Roque, sa shorter quarantine po kasi for fully vaccinated Filipinos, may mga nagtatanong lang, bakit daw po kaya nauurong yung effectivity date? Just once and for all, para malinaw sa lahat, kailan na po ba magiging effective itong pag shorter quarantine para nga dun sa mga Pilipinong nabakunahan na dito sa ibang bansa, ay dito sa Pilipinas at pupunta sa ibang bansa. At kailan po kaya magkakaroon ng desisyon doon naman sa mga nabakunahan sa abroad? Ang effectivity po ay move to 22 June 2021 kasi inaayos po ng DICT yung programa na gagamitin na magiging basihan ng verification ng vaccination cards, no. Ang alam ko ang initials niyon is MP ata no, pero ito po yung automated vaccination database, no, na kinakailangan patakbuhin, no, para may basihan para mag-authenticate ng mga certificate of vaccination na ipipresenta sa Bureau of Quarantine. Opo. Secretary Roque, sorry, short follow-up lang po and my last question. So, kasi bukas po ay June 22 na. So, bukas kapag may dumating tayong kababayan na, kumbaga parang may inasikaso lang abroad, pagdating nila dito sa Pilipinas, 7 days na lang yung quarantine at kung hindi magkakaroon ng sintomas, hindi na kailangan ng swab test. Tama po ba, Secretary Roque? Under the law, it becomes effective at 1 a.m. of June 22. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque. Thank you very much. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Okay, Secretary Roque, from Chris Jose of Remate Online, reaction po sa hirit ni Congressman Salceda na pagsasagawa ng special session habang nakareses ang Kamara upang palawigin ang validity ng Republic Act 11519 o Bayanihan 2 hanggang katapusan ng taon na may miligrong masayang daw ang 18 bilyong pisong pondo ng Bayanihan 2 kapag napaso ito sa June 30. Well, kinukumpirma ko po, no, nasang-ayon po sa datos ng DBM, ang mga na-obligate na po sa Bayanihan 2 ay 123.2 billion or 87.01%, no. So may balanse po talaga na 18.4 or 13%. At sa halagang na-obligate na 200.12 billion ang na-release na for Bayanihan 2. Of which obligations amounted to 172.28 billion, 86.09%, and disbursements at 135.81 billion, 78.43%. So tama po na meron pa tayong 18%, no, 18.4 billion or 13% na hindi pa po na-obligate. And we respect po the wisdom of Congress dahil sila naman po talaga nagbibigay ng polisiya. Ang second question po niya, reaksyon na may nakaambang muling taas presyo sa langis mula June 22 hanggang June 28, nasa 0.70 centavos siguro to, centavos hanggang 80 centavos ay ipatutupad ng taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang 60 centavos hanggang 70 centavos naman sa kerosene at diesel. Napapanahon ba ang ganitong hakbang lalo't na habang nararanasan ang pandemya? Nakakalungkot po talaga yan na tataas ang presyo ng petrolyo sa panahon ng pandemya. Pero meron na po tayong pulisiya na liniberalize po natin ang presyo ng mga petrolyo dito sa Pilipinas at sumusunod po tayo
sa market prices ng petrolyo. So dati-rati po tinutustusan natin para hindi po masyado tumaas-baba ang presyo, pero ang nagbabayad po niyan ang sabayan ng Pilipino, maski hindi naman pantay-pantay ang consumption ng petrolyo. So under a liberalized scheme po ngayon, talagang susunod po tayo sa market forces. Pero meron naman po tayong mga hakbang na ginagawa, no? Katulad ng energy conservation measures at saka pagsisiguro rin po na may basihan po yung mga actual presyo na sinisingil dito ng mga gas stations. Okay, thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. Meron po bang paraan ang pamahalaang pambansa na masuri kung gaano ka-epektibo o kagaling ang local government units at ang kanilang health services sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga kababayang mayroong COVID-19? Meron po kaming ginagamit na mga guidelines at kasama po dyan yung efficiency ng mga lokal na pamahalaan para ma-isolate yung mga na-test na na positibo, and it has to be done within 24 hours. No? Tinitingnan din po natin yung kanilang mga kapasidad para sa isolation at saka yung kanilang porsyento na nasa subject to contact tracing. So ang sagot, yes po. No? Regularly na-evaluate po ang mga kakayahan ng ating mga lokal na pamahalaan. How do we insulate petty politics and turf wars from the response ng LGUs at ng kanilang mga doktor? Una-una, hindi po namin inisinasa publiko yan. Yan po ay considered as confidential information, dinidiscuss po sa local government unit involved, pero hindi po yan isinasa publiko. Okay. So tatanggap po kayo ng mga reklamo kung sakali? Well, yes po, pero we have our own monitoring, no? Kasi may regular questionnaire naman na pinapadala sa mga LGUs. Opo. Para po kay Dr. Cynthia Saloma, Secretary, meron Go po ahead, akong please. liwanagin. Dr. Cynthia, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon naman po. Na-trace po ninyo na yung merong variants ay mula sa iba't ibang bansa. Ano po kayang bansa ang pinagmulan at sila po kaya ay nabakunahan bago umuwi sa Pilipinas? Yung ating pong DOH, Epidemiology Bureau, as much as possible, nagtitrace po sila ng mga pinanggalingan itong mga ROFs o di kaya ng mga international travelers na nag-positive sa variants of concern. Pero yung mga minute detail po sa palagay ko hindi natin malaman kasi wala pa tayong scorecard or interview na nabakunahan na ba sila o hindi, kung potential breakthrough cases sila. No? Pero I think that's a very interesting question kasi gusto rin po natin yan i-monitor not only from the international travelers but even po dito sa ating mga local cases. Maganda po siguro kasi para higit naliliwanag ang larawan kung mayroong ganitong pagsusuri. At kung ano man ang makuhang datos, kayo po ba ay mayroong posisyon o magkakaroon ba kayo ng paninindigan tungkol sa magiging quarantine protocol sa mga bumabalik na overseas Filipinos? So nakita naman po natin dito na ang atin naman po mga cases ng mga DOCs are all from international travelers po. So meron naman po tayo sa ating TWG ng mga recommendations at it's very important po that we adhere to the recommendations, particularly po sa facility quarantine kasi nakikita naman po natin na meron lang isang lumabas. Pwede po siya maging potential super spreading event. Kaya po dapat talaga na suportahan natin itong ating whole of nation policy, particularly in our policies on border control. Yeah. Yung po kaya southern border ay nakunan ninyo ng mga arrivals at ng specimen? Meron po kaming mga nakuha doon sa Mindanao pero kaunti pa lang po. Kaya now that we have more kits, I hope yung ating mga resus magpadala pa po sa atin so that we will have a better picture po no, kung ano yung pumapasok at kung ano po yung mga spread itong mga variants na ito. Salamat po. I wish you the best of health. Thank you. Thank you po. Thank you, Thank you, Melo. Secretary. Salamat po. Maraming salamat, Melo. Punta naman tayo kay Yusek Roque again. Yes, Secretary from Sweden Velado ng PTV para daw po kay Dr. Cynthia Saloma kung na-contain na daw po yung Delta variant na na-detect sa Pilipinas at ilan daw po ito sa kasalukuyan?
Okay, ang ating pong Delta variant sa ating genomic surveillance, lahat po nakita natin sa ating mga international travelers. So they were caught in the quarantine area. So na-contain sila kasi naka-quarantine sila. So that is we have a very unique opportunity po na i-prevent dito kasi yung opportunity natin ngayon, habang hindi pa po natin na-detect o doon sa ating mga komunidad, kailangan po talagang pag-igihin natin yung ating border control. So wala pa po tayong na-detect sa community. So far, puro po sa ating mga ports of entry lang. Opo. Gusto lang po niya ulitin niyo yung pagkakaiba daw po ng Delta variant kumpara sa ibang variant na na-detect na sa Pilipinas. Okay, so di ba po, meron tayong alpha, meron tayong beta, at saka gamma, at saka yung delta variant. So far po, we have detected 17 delta variants sa ating bansa, pero lahat po ito nasa ports of entry, wala pa po sa komunidad. Ano po ba yung uniqueness nitong delta variants compared to the other variants of concern? Number one, very highly transmissible po. Yung R0 niya po, pwede 5 to 8. So kung ang ating alpha variant kaya siya mag-infect ng 5, ito po kaya niya mag-infect ng 8. Number 2, there is an increased rate for hospitalization based on data from Public Health England. So highly transmissible, it is probably spreading very fast all over the world. 80 countries na po ang nakapagtala nitong delta variant na ito. At saka po sa report sa nanggaling sa Southern China, mabilis po yung pag-deteriorate ng symptoms ng mga pasyente nitong delta variant na ito. So kailangan po talaga na we have to be very careful, and there's also the possibility na pwede siya mag-spread sa mga bata kasi hindi rin sila vaccinated at saka sometimes hindi sila nagpapakita ng overt symptoms, so pwede nilang i-spread at kailangan po talaga natin protektahan yung mga vulnerable members of our communities and of our families. So ulitin ko lang, dahil nga dito sa Delta variant, yung mga po pwede na magpabakuna na po kayo. Huwag na po kayo mag-alinlangan dahil kung hindi, ang sigurado po tayo mas nakakahawa, mas nakakamatay itong Delta variant. Samantalang, ang sigurado rin tayo, walang bakuna na ibibigay sa atin na hindi napatunayang ligtas at epektibo. Thank you, Secretary Roque. Thank you. Punta naman tayo kay Ivan, please. Hi, Sec. Yes. Good morning. Start video, sorry. Yan. Magandang hapon po. May question po sana ako kay Dr. Saloma. Dr. Saloma, please. Go ahead, please. Yes. Opo. Maliban po dun sa Delta variants na nakumpirma, yung 4 additional, meron ding 14 Alpha variants na na-confirm. 12 are local cases at may 21 beta variants naman po. 20 are local cases. I'm sorry if I'll be asking you to state the obvious, pero ito po ba'y nangangahulugang may community transmission na nitong mga alpha at beta variant? At ano ho ang ibig sabihin nito para sa komunidad? So for example, itong ating mga alpha variant at saka beta variant, nakita po natin dito sa ating mabilis na sequencing run. For example, yung ating beta variant was found we found a number of cases in the Zamboanga Peninsula. So many of the cases are unlinked. So basta unlinked po yung cases, we can say that they are found in our communities. No? So we also found cases in Davao as well as of course in Northern Mindanao. So just like our experience in the National Capital Region Plus, normally po pag makita natin yung mga VOCs, associated din sila sa sudden spikes in cases. Ito naman pong 4 new cases ng Delta variant. Can you tell us a bit more about their profile? Meron pong mga kaso dito na napauwi na po sa kanilang mga LGU, natitiyak po natin na hindi na naman sila hindi na nila madadala yung virus sa kanilang mga inuwi ang mga local government unit. Okay, i-summarize ko lang, Ivan, kung ano po yung ating nalaman sa ating bagong 4, no? We have detected 4 Delta variants from ROFs, 3 of whom came from the MV Eastern Hope. This is a ship currently docked in South Korea. Pagkatapos po na na-detect sa mga Filipino po, ni-repatriate po sila sa Pilipinas, and 3 of them po talaga nag-positive sa Delta variant. Ang isa na lang po na iwan sa hospital, the others have been cleared, no? Okay naman po sila kasi na-satisfy nila yung quarantine nila, at saka bago po sila nirelease, nag-test naman sila negative. And then the other one po, mas matagal na, pinadala ito sa atin ng sample na May 24 pa pala siya dumating sa Pilipinas galing sa Saudi Arabia. Tapos na-complete naman po niya yung kanyang quarantine at na-discharge naman po siya. So,
3 out of 4 have already been discharged. They have completed their quarantine except 1 po na nasa hospital sa ngayon. And safe to say, hindi po sila makakapanghawa sa komunidad nila. Very good po. Kaya you can just imagine the importance of border control and quarantine measures po. Thank you, Dr. Saloma. Sec, given all that Dr. Saloma here has said about the Delta variant, meron po ba tayong magiging pagbabago sa ating response, sa ating pong COVID response? Lalo sa ngayon po, ang direction natin, ipaluwag tayo, hindi po ba? Well, hindi po magbabago yung ating border controls, no? At sa ngayon po, ini-impose po natin ang mandatory 10-day facility quarantine at mandatory PCR test on the 7th day, no? At yung natitirang 4 na araw po ay kinakailangan strict home quarantine pa rin po yan. So, humihingi po tayo ng pasyensya sa ating mga umuuwing mga Pilipino, pero ito lang po talaga ang tanging pamamaraan para mapigilan ng pagpasok ng Delta variant, dahil ang sinabi nga po ni Doktora ay hindi pa naman po nasa komunidad ang Delta variant. So, pwede pa pong pigilan ng pagpasok sa ating teritoryo. Sec, yung mga OFW from UAE, Oman, sila po'y nananawagan na i-lift daw po yung ban dahil marami sa kanila stranded na ng isang buwan doon. Hindi raw po pwedeng pauwiin sila, dito na lang sila mag-quarantine, and when they clear, saka na sila pabalikin. Pauwiin sa kanilang mga probinsya. Oo. Salamat sa tanong na ito dahil punong-puno rin ang aking telepono at ang aking email na mga apila, no, galing sa mga Pilipino sa UAE. Ulitin ko po, no, pwede po kayong umuwi, pero kinakailangan po ito kabahagi na isang repatriation program, either na inorganize po ng Philippine Embassy o di naman kaya ng pribadong sektor yung inyong mga manning agencies. So kung po pwede po at talagang at kayong umuwi, kontakin nyo po ang ating Philippine Embassy o di naman kaya ang inyong manning agency para sila po ay mag-organize ng isang repatriation program. Ang importante lang naman po ay mabigyang abiso ahead of time ang Bureau of Quarantine sa mga paparating na mga Pilipino na kabahagi po ng mga repatriation programs. Thank you, Sec. Sec, panghuli na lang po, may mungkahi si Ginoong Joey Concepcion na mag-segregate sa workplace yung mga bakunado at hindi bakunado. Ano hong tingin niyo dito? Hindi ho ba ito discrimination daw, tingin ng ilan? Pag-aralan po natin yan, no? Dahil all suggestions naman ay dapat pinag-aaralan. Pero sa tingin ko ngayon, dahil 8 million mahigit kumulang pa lang ang ating mga nabakunahan, ay hindi pa ito yung panahon na para gawin yan. No? Pero pag-aaralan po yan, lalong-lalo na habang dumadami yung hanay ng mga nabakunahan na. Secretary, salamat. Dr. Saloma, thank you. Maraming salamat po. Thank you, Ivan. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, tanong mula kay Ace Romero ng Philippine Star, will the President daw po call for a special session to extend the validity of Bayanihan 2 funds? Wala pa po akong impormasyon tungkol dyan. Tatanungin ko po mamaya dahil sa merong talk to the people mamaya po ang ating Presidente. Opo. Yung question ni Maricel Halili ng TV5 ay natanong na po ni Ivan tungkol po sa separate vaccine, vaccinated and unvaccinated. Ganun din po ang tanong ni Tom Perdigon ng GMA News. Yung second question po ni Maricel Halili, nasagot niyo na rin about wearing face shields. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Yusek. Punta tayo kay Pia Renada, please. Hello. Yes, go ahead. Go ahead, Pia. Yes, sir. Sir, just my questions would be on John D. Maglinte, sir, yung at saka si Antonio Dalit. Sir, kasi itong case na po to, it's another case of the police claiming that nanaban sila, and then the witness, family member, saying that he was dragged and he was actually unarmed when he was killed. So, sir, why does this keep happening despite the government's efforts? Kasi even in the ICC report of the ICC chief prosecutor, maraming ganitong incidents. There's a pattern where we have a lot of these mostly young people, no, police claiming they fought back, but witnesses say otherwise, and even in some cases, autopsy findings prove the case of the version of the witnesses. Hindi ko po alam ang mga pangyayari dyan sa mga kasong sinabi mo, no? Pero sisiguraduhin ko po na matapos ito, tatawagan ko si General Eliazar para magkaroon ng investigasyon dito sa mga ito. Pakiulit po yung mga pangalan.
Sir John D. Maglinte and Antonio Dalit. Actually, sir, yung PNP naman have announced that they will investigate. But siguro yung question lang dito is why it keeps happening despite constant investigations, probes. I mean, why don't we hear, for example, the president more often condemning these incidents in person? Kasi usually kayo po yung nagko-condemn, but it's like we don't hear from the president himself when he's the one who issues these kill threats, diba, sir? There's 240,000 PNP personnel. Siguro kung meron mga bugok, they constitute the exception rather than the rule. But sir, yun nga, may pattern kasi sir that it keeps happening. So sir, how can the palace assure citizens, Filipinos, that the Malacanang, the president himself is on top of the situation and is really sincere about running after these bugok cops, as you say? Because we will investigate, prosecute, and punish those who will violate the law. Why don't we hear more of that from the president himself? There's no need for it. He's been repeating it, no? Ang pulis, suportado ko kayo kung kayo po ay legal ang ginagawa, no? Pero kung illegal pong ginagawa nyo, you're on your own. Ilang beses naman pong sinabi ni Presidente yan sa kanyang Talk to the People. Yun na nga, sir, but it keeps happening. Like itong nga pong recent incident. We'll just keep on investigating, prosecuting, and punishing. Okay, sir, next, my question would be about just to clarify the face shield policy. Kasi before, sir, you announced that face shields are required anywhere outside the home. So I'm just clarifying that you are now, that policy is no longer true. And basta outdoors, hindi na po siya required. Alam mo, I never said that. Kaya nga pagdating sa face shield, nag-issue ko na statement para walang hindi pagkakaintindihan. No? And I will repeat what has been appealed by the IATF pursuant to its resolution. No? Ang inapay po ng IATF ay yung pagsusuot ng face shield. Sandali Iano ko lang po, i-quote ko lang po para yan sa lahat ng enclosed indoor spaces of hospitals, schools, workplaces, commercial establishments such as but not limited to food establishment, malls and public markets, public transport and terminals and places of worship. So, yan lang po ang inisyo kong statement. Wala po akong sinabing verbal to be safe na ito po yung mga areas na inaapila. At ibig sabihin, dahil hindi po inapila ang pagsusuot ng face shield sa labas, hindi na po required ang pagsuot ng face shield sa labas. Except dito sa mga areas nga na binasa po natin. Okay, and sir, lastly, has the government asked Sinovac, any Sinovac representative, just to react, sir, to yung news nga na healthcare workers who got fully vaccinated with Sinovac still get COVID and actually end up in the hospitals? Like this is the case in Indonesia. Just wondering if the Philippine government has asked Sinovac for any response to this and if you've heard from them. Wala po akong impormasyon tungkol dyan, pero siyempre po, lahat po ng mga balita na kakalap natin, pinag-aaralan ng ating mga dalubhasa. Alright. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Pia. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. Tanong ni Tina Mendez ng Philippine Star. Nasagot niyo na po about face shield from Cathy Valente of Manila Times. Reaction daw po na Senator Pimentel's pronouncement expressing his support to Senator Pacquiao. He said Pacquiao, a loyal PDP Laban member and officer, will be a good choice as a presidential bet of the ruling PDP Laban. Pimentel also said he would not support the party resolution endorsing President Duterte as its vice presidential candidate because the Council Assembly was an unauthorized and unlawful gathering. Wala po. Yan po ay personal na paninindigan ni Senator Coco Pimentel. No? Unless makiklaim niya na siya nagmamayari ng PDP Laban, kinakailangan po konsultihin yung buong partido. But we leave that to PDP Laban. Thank you, Secretary. Okay, Trish Terada, please. Hi, good afternoon, folks. So, batan po sa border controls natin. This weekend po nilinaw nyo yung IATF policy on countries with travel restrictions including UAE. Sabi po, ay repatriation flights mounted by government and private agencies are allowed. Kasi yung OFWs daw po from UAE are appealing on social media to lift the ban. Ay nakabili na raw po ng ticket na na-cancel, nag-expire na yung visa at nagbabayad na daw po ng multa for overstay. So, pinapatanong po na kasataan ko na si Krista Nadalo, paano raw po ito yung plano sa mga namatayan na kamag-anak sa Pilipinas at hindi po makauwi. Kasi daw po kung sasali naman sa repatriation flights, medyo matagal daw po bago masama.
Alam nyo kasi, ang pagkakaalam ko sa model POA contract, yung flight na pabalik, sagot din ng employer sa pamamagitan ng money agency. So kaya nga po sinasabi natin na kailangan kontakin nila yung mga money agencies para sila ang mag-organize ng repatriation program para sa kanila. No? Lahat po ng OFW, obligado ang employer magbayad ng papunta at pabalik na plane ticket. So it's a matter of organizing po. No? O di naman kaya, makipag-ugnayan na rin tayo sa ating embahada sa UAE to organize these repatriation flights. At tingin ko po, meron ng ilang mga repatriation flights ata na amount. I'm not sure, pero kasama po yan no, sa mga plano. No? So, dun sa mga ibang ating Pilipino, makipag-ugnayan po tayo sa money agencies, sa ating embahada, dahil I'm sure they are organizing these repatriation programs. Again, uulitin ko po, humingi po kami ng pasensya, ng abiso, dahil nakita nyo naman po ang nangyayari sa India. I'm sure ayaw nyong makita mangyari yan sa inyong mga sarili at sa inyong mga mahal sa buhay. Kaya po nag-iingat tayo pagdating po sa pagpasok nitong Delta variant nito. Sir, over the weekend, sinabi po ni Yusek Vincing na pinag-aaralan na daw po ng technical working group ng IATF yung pag-lift ng community quarantine. How soon will this happen? And possible po ba, or kailan yung target natin mangyari na ma-lift yung mga community quarantines natin? Wala po akong ganyang impormasyon na nalalaman. Bilang opisyal ng tagapagsalita ng IATF at tagapagsalita ng Presidente sa lahat ng bagay ukol po sa COVID-19. Ang aking apela po sa ating kasama sa gobyerno, igalang po natin yung order na ating Presidente, centralized release of information po tayo para walang kalituhan, at ang request ko naman po sa ating mga kasama sa media, kung meron naman po kayong impormasyon na nais linawin, pakitanong po sa ating tanggapan dahil sumasagot naman po tayo, and I think the Malacanang Press Corps can attest to this. Sir, is the government optimistic about the possibility na ma-lift po yung community quarantine this year? May chance po ba na within the year matanggal na lahat ng community quarantine restrictions po natin? Hindi ko po alam. That's a decision to be made by the IATF, no? Pero tingin ko po malabo pa yan. Malabo pa po yan. So anyway, I apologize kung hindi po masyado naging malinaw ang aking earlier statement, no? Kasi pag-apela naman po, ang status ko ay yung inaapela. So, I'm sorry po, maybe because I'm a lawyer, I assumed it was, I took it for granted na intindi ng lahat na ang status ko ay yung mga areas na inaapela lamang pagdating ng wearing of face shields. My fault, siguro po, hindi ako naging malinaw. Pero kaya nga po, other than what I said na status ko, yung status ko refers to yung mga areas na inaapela, which was in printed form na linabas po natin para hindi po nagkakamali. Folks, thank you very much. Maraming salamat, Trish. Okay, Yusek Roque, meron pa ba tayong mga tanong? Yes, Secretary, tanong po ni Angel Ronquillo ng DZXL. Reaksyon po sa sinabi ni Iloilo Mayor Jeronimo Jerry Treñas na kaya sumisipa ngayon ang kaso sa mga probinsya ay dahil sinunod ng national government ang rekomendasyon ng OCTA na ibuhos ang supply ng bakuna sa NCR+. Ano po ang mensahe nyo sa mga taga-probinsya lalo na't pakiramdam nila tila pinababayaan sila ng pamahalaan at hindi pinaglalaanan ng mga bakuna kontra COVID-19? Unang-una po, no, bagamat wini-welcome namin lahat ng suhestyon, may sarili pong dalubhasa ang IATF. Mantakin nyo naman, buong DOH kabahagi ng IATF. Halos buo na ng UPPGH kabahagi ng IATF, no? At meron pang Ateneo Med School, no, na kabahagi rin ng IATF. So hindi po tayo nagkukulang sa mga eksperto na magbibigay ng kanilang rekomendasyon. Siyempre po, kinukonsidera rin ang OCTA, pero I can assure you na hindi lang po OCTA ang pinakikinggan. Number one. Number two, hindi po totoo kasi na sumunod tayo sa OCTA. Sa totoo po, 32.2% lang po ang napunta sa Metro Manila Plus areas. At yung the rest of the bakuna na tinatanggap natin, iniikot pa po natin sa buong Pilipinas. Number three, nung lumalabas nga po na yung mga areas na hindi naisara sa pamamagitan ng ECQ, MGCQ, dyan po tumataas ang mga kaso, nag-order nga po ang Presidente ng equitable distribution, damihan ang mga bakuna doon sa mga lugar na lumulobo mga kaso, at yan naman po pinapatupad na po natin ngayon. At kay Mayor Treñas,
Treñas, isa po ako sa tinetext niya, and I can assure Mayor Treñas na unfortunately, pagdating po sa taas ng kaso, ang solution po talaga ay mask, hugas, iwas. At kabahagi ng solusyon, siyempre po, ang bakuna. Pero kumakalat pa rin po ang COVID dahil hindi po sumusunod ang ating ilang mga kababayan doon sa pakiusap na ating presidente na mag-mask, hugas at iwas. Bagamat sabi nga po ng presidente, yung mga lugar na tumaas ang kaso, magkakaroon po ng mas maraming bakuna. Pero ang dahilan po talaga ng paglobo, yung kakulangan sa mask, hugas at iwas. Yan na po ay established fact. At saka yung mga new variants po, dahil sa new variants, mas nakakahawa, mas dapat matindi ang mask, hugas at iwas. Yung tanong po ni Pia Gutierrez ng ABS-CBN, nasagot niyo na rin po about dun sa UAE, sa OFWs. Yung tanong po ni Salirin Lamonte, nasagot niyo na rin po about face shield. Tanong po ni Joseph Morong ng GMA News para po kay Dr. Saloma, what do you think daw po is driving the surge in the provinces? It is the variants. If it is not the variant, then what does? Dr. Saloma? So sa palagay ko, Trisha, yung mga... hello po. Sa anong naman pong yan, I think it's really a combination of factors. Number one, siguro yung complacency and non-adherence to the minimum health standards. Very important po yan, no? Number two, normally we see a rise. It's very, very sudden spike in cases. That is signature po ng mga variants of concern. So I think it's a combination of these two factors driven by, number one, complacency, at saka nakalimutan po siguro ng iba natin mga kababayan na they really have to be very, very strict in the practice of all these minimum health standards, yung pag-mask, paghugas ng kamay, hindi necessarily huwag lumabas ng bahay at magpunta sa maraming mga tao. And number two is kasi alam naman natin na pag may variant of concern, isang case, isang introduction lang can become a super spreading event. Kaya yun po yung aking may sagot. Thank you, Dr. Saloma. Secretary Roque, yun po yung mga nakuha nating tanong. Salamat po. Well, dahil wala na tayong tanong, papasalamat po tayo sa ating panauhin, si Dr. Saloma. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. At maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagtangkilik ng ating regular po na Presidential Press Briefing. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, na magkakaroon ng Talk to the People mamayang gabi, ito po inyong spokes Harry Roque nagsasabi, sa mga lugar na lumulobo po ang mga kaso, ang solusyon po, mask, hugas, iwas. Pero darating din po ang bakuna dahil pinag-utos na po yan ng ating presidente na magbigay ng mas maraming bakuna sa mga lugar na tumataas ang kaso. Magandang hapon po sa inyong lahat.